Top 10 Local Employment Agencies. Yan po ang ating tatalakayin at pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Bakit po mahalaga na makilala natin ang mga local employment agencies na ito? Kasi po mga kababayan, marami sa ating mga kaibigan ang nagtatanong, paano ba kung kami naghahanap ng trabaho? Maghihintay ba kami ng mga posting sa mga website para makapaghanap ng trabaho? Or mas maganda kung meron kaming malalapitan ng mga local employment agencies dahil sila mas nakakaalam kung sino-sino yung mga kumpanyang nangangailangan ng manggagawa na papasok sa aming mga pinag-aralan at mga kaalaman. So ito pong dahilan kaya natin po ito i-discuss o pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Simulan po natin sa number 10. Ang number 10 sa listahan is EGMP International sa Malate. Madalas may mga local hiring sila para sa iba't ibang kumpanya na kanilang kliyente o mga customer nila. Ang kailangan nila normally mga receptionist, mga admin assistant, welfare assistant, service crew, mga sekretarya, mga documentation staff. So marami silang pangangailangan na mga manggagawa. At meron din silang pang overseas, meron din silang pang nurses, recruitment specialist, mga magician for amusement park, para naman sa ibang bansa ito like Saudi Arabia. Yan sa mga kliyente nila na naghahanap ng mga ganyang klaseng manggagawa. Number 9 sa listahan is DLB International. So Ermita Malate na Manila naman ito. At ang mga hinahire nila, ang mga hinahanap nila ay mga recruitment officer, welfare officer, documentation officer, IT staff, office staff. At meron din silang pang-overseas sa Saudi Arabia, mga kitchen crew at mga kusinero. So, yan ang number 9 sa listahan. Number 8 sa listahan natin is Grant Placement and General Services Corporation. Ito'y local employment agencies din at ang mga kailangan nila normally is accounting assistant, recruitment assistant, at mayroon din silang mga pang-overseas, mga beautician, at mga hairstylist, mga manicurista, mga pool cleaner, mga assistant chef at waiter, para naman sa katarito na kanilang may kliyente rin sila roon. Pang-pito sa ating listahan ay Icon Solutions Asia Inc. Sa Makati naman to. Ang mga kailangan naman nila for local hiring is mga deployment consultant, mga HR associate, admin assistant. Yan po ang mga pangangailangan nila. At meron din sila for overseas, mga operations agent, sales agent, barista, pastry chef. Yan naman ay mga pang-overseas nilang mga kailangan para sa mga kliyente nila. Pang-anim sa listahan natin is YWA Human Resource Corporation. Ang YWA Human Resource Corporation naman ay normally nangangailangan ng mga hiring for office staff, for accounting staff, communication staff, recruitment staff, compliance staff. Yan naman ang mga kailangan nila. At meron din sila pang overseas, mga diesel mechanic for Australia. Australia, mga kababayan, mataas ang pasahod yan. Chef sa New Zealand, plastic molder sa New Zealand, at mga worker for Japan, kailangan din nila yan. So, panglima sa ating listahan ay SMC Manpower Agency Philippines. Sa Pedro Hill, Santa Ana yan. Ang kailangan naman nila normally for local hiring is mga IT technical support group, mga web designer, developer, mga technician sa IT, at meron din sila for Saudi Arabia, mga kusinero naman. Pang-apat sa listahan natin ay Uno Overseas Placement Inc. Sa Espanya, Sampaloc, Manila yan. Ang kailangan naman nila for local hiring, mga executive assistant, social media associate, HR and admin associate, sourcing associate, at meron din sila for Japan, no? Mga automotive welder, mga road roller, carpenter, steerman. For Japan naman yon. Saka press machine operator. Now, puntahan natin ang number 3 sa listahan natin, ang MPL International Corporation sa United Nations naman niya, mga kababayan. Ang mga local hiring nila is mga processing staff, office staff, general clerk, recruitment staff, accounting staff. Yan ang mga kanilang hinahanap. At mga for overseas hiring, for Kuwait naman, for cost contract engineer. Yan po yung ating pangatlo sa listahan. Pangalawa sa ating listahan ang EDI Staff Builders International. Yan naman sa Makati. Sila nag-opisina at marami rin sila mga kailangan for local hiring, mga executive chef, mga assistant operations director, mga accountants, mga bookkeeper. Yan ang mga kailangan naman nila
for local hiring. At meron din sila for Saudi Arabia, mga heavy equipment mechanic, workshop supervisor, warehouse technician. At ngayon, puntahan natin yung number 1 sa listahan. City Employment Center Incorporated. Sa may Malate, Manila sila at marami rin silang kinakailangan ng mga manggagawa for local hiring dahil napakarami nilang kliyente, mga human resource specialist, call center agent, recruitment staff, documentation staff, at mga cleaners. Yan ang mga kailangan nila for local placement or local hiring. At for overseas, meron din sila mga sales associates sa Middle East at mga welders para sa Taiwan. So yan po mga kababayan, sana po natulungan namin kayo, nabigyan namin kayo ng gabay para na sa ganun pwede nyo ipadala yung inyong mga resume sa kanila para na sa ganun kung sila yung mangailangan, kayo isa maging kabahagi ng kanilang mga pangangailangan at makatulong ito para mabigyan kayo ng trabaho at maayos na kabuhayan. Marami pong salamat. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.